Kuha tayo ng package ngayon. May delivery akong order. I-unbox natin. Samahan niyo ako. Delivery. Atmore. Ay, opo. Ito po. Electric water heater. Thermo Aqua Atmore. Check natin. Power cord. Hose. Kasama sa i-install. Ito yung shower. May tubo siya. Para sa tubig, bulb. Instant water heater. Warranty. Sama pa. Warranty pa rin. Ito na yung main unit niya, water heater, cold, hot. Ayan, pero papakabit pa natin sa installer. May tamang magkakabit nito. Okay, ganyan na. At ayos, na-delivery natin. Maraming salamat.